Ano nga ba magunting sa itaas? Saan nga ba magsimula magunting? Ay, tuturo ko sa iyo ngayon. Dito tayo magsimula. Hindi sa gusto nimong taas o sa customer. Hindi sa gusto niyang matira. Dito ba? O dito. Dito ka sa gitna. Dito nga parte ha. Dito ka magsimula. Tingnan mo kung saan nakadireksyon ng buhok. Tapos, kung saan siya nakadireksyon, harapin mo palagi yung buhok. Ganito. Pag ganon siya, huwag kang ganon. Kailangan salungatin mo palagi. Gumawa ka ng kaparehong taas hanggang dito. Depende siya kung saan ka pumunta. Basta, ito tandaan mo, isang pattern lang to. Ang ititira ko ngayon, ganito kataas. Medyo panghuli na to yung sabang. Hawak ng gunting at saka suklay. Medyo mataas dito. Ganito yung paggunting, oh. Ganon. Huwag mo dito putulin. Ikanon mo na. Yan. Ito na ang pattern. Sundin mo tong taas niya. Paikot. Sandito. Kuyawan. Huwag kang matakot. Akong bahala sa'yo. Hangat dong, hangat.
Angat. Baik lihok. Angat. Baik lihok. Angat. Baik lihok. Angat. Bigyo. Set ulo. Yan. Up, sandik. Set ulo. Set ulo. Masuk lihok. Masuk lihok. Egg yolk.